Ano po ba ang trabaho ng NPK sa paglaki ng ating halaman? Ayan, magandang buhay mga kaani na ito na naman po si Kuya Harvest para magbigay ng konting tips and ideas po sa ating mga manunood. Lalo na po yung ating mga magsasaka ng palay o mga magtatanim ng palay dahil napaka mahal na po talaga ng ating mga agricultural inputs ngayon lalo na po yung mga abono. So para po magkameron po tayo ng mas uh, malinaw na kaalaman sa pagpapataba ng palay. So tatalakayin po natin ngayon yung mga abono na kinakailangan para mayutilize natin yung maximum na yield na nirekomenda na ani sa isang palay. Kaya simula na po natin. So, kalalanin po muna natin ang palay. Ang palay po ay uh, isang klase ng halaman na pamilya ng mga damo. May average taas po sila na isang metro. At uh, kalimitan pong naaani sila ng mga 110 to 150 araw pagkatanim. Uh, sabi nila may mga palay na 90 days lang ay pwede nang anihin. Totoo po yun. Kung ang bilang nyo ay nagsimula doon sa paglilipat tanim hanggang pag-ani. Yan. So, kalimitan, 90 days. Yung mga early maturing variety, ipa-plus natin yung bilang na nasa punlaan sila, which is uh, 20 days. So, 90 plus 20, 110 days din. Yan. Yung mga 150 varieties naman, ayan yung mga variety ng palay na dumadaan muna sa pagbibinat ng ng suwi. Ibig sabihin, tumataas yung suwi. Yan, katulad ng mga RC-18. Yan. So, maraming... Uh, maraming palay, uh, iba't ibang klase po 'yan. Meron sa kaitaasan o pwedeng itanim sa upland area, 'yung mga variety natin ng mga kamuros, inaswang, iningkanto, mga ganyan, ano po. So mga native varieties natin. Pwede rin naman, meron din tayong variety para sa sahod ulan at dun sa merong patubig na lugar o dun sa may irigasyon. So, kinukonsumo, kinukonsumo po ito, ang bigas, ang palay ng halos kalahati ng populasyon sa mundo at ikatlo sa pinakamalaking pananim kasunod ng mais at trigo. So, labing anim na sustansya ang kailangan sa mahusay o magandang paglaki ng palay so ano ano po yon uh, primary macronutrients so macronutrients ibig sabihin po uh, ito po yung mga pangunahing kailangan ng palay o abono sa malaking amount malaking halaga katulad po ng nitrogen o mas kilala natin sa tawag na urea phosphorus at potassium yan yan po yung NPK na ating binibili sa uh Agri Supply o complete fertilizer. Uh, secondary macro elements, uh, magnesium, calcium, sulfur. So ito'y kailangan din ng palay para sa magandang paglaki. At yung mga micronutrients katulad ng zinc, iron, manganese, copper. Boron, Molybdenum, Chlorine, ito po uh, usually uh, ina-apply siya sa pamamagitan ng uh, dahon o yung mas kilala natin ng mga foliar fertilizer, ano po, yan, mga micronutrients na yan. At syempre yung mga sustansya na makikita naman o nasa paligid lamang, katulad ng carbon, hydrogen, at oxygen, Ayan, yan po yung mga kailangan din ng halaman natin. So, soil analysis pa rin ang pinaka-importante sa lahat para sa specific recommendation. Yan. Siyempre, iba't ibang klase ng lupa natin, uh, kahit at uh, yan ay tubigan, iba't ibang klase. ayun nga po sa aming uh, pag-aaral, uh, kada pinitak ay iba ang nutrient requirement don sa kabilang sa katabing pitak. Yun ay kung magigita yung mabusisi. Pero tayo, uh, pare-parehas na lang sa atin yan. So, para maging mas maganda at mas tama ang sustansya na ilalagay natin, mas maganda kung suriin natin ang lupa. At base sa aking uh, kaalaman, uh, pinakamahusay na gamitin sa pagsusuri ng lupa ay yung tinatawag na minus one element kit o um, MOET kit. O, mabibili po ito sa pilrice uh, Philippine Rice Research Institute. Bakit po? So ito po kasing moet it, kit na ito, yung uh, palay na mismo ang magsasabi kung anong sustansya ang kulang sa kanya. Ayan, hindi na katulad nung una sa laboratory na kailangan pa nating dalhin ang lupa sa laboratorio para suriin. At saka pa bibigyan ng recommendation kung anong sustansya ang kailangan ilagay. Dito po, Uh, yung palay na mismo ang magbibigay ng uh, ng hint kung anong sustansya ang kulang sa kanya. Kasi uh, pwedeng magbigay siya na mas maputla ang kulay ng dahon or pwede rin mas mas kakaunti ang suwi kumpara sa normal na paglaki niya at sa edad. So ganun po. So ito pong muet ay uh, uh, marami naman pong mga... YouTube channel na na pinapaliwanag kung paano po yung paggamit ng muet. So bigyan ko lang kayo ng kaunting highlight. Uh, ang muet po, yan po ay may laman ng mga iba't ibang uh, sachet na kung saan may mga sustansya na nakapaloob doon. So yung isang laman ng sachet yung tinatawag nating NPK complete fertilizer. Meron namang laman ng sachet na minus N, ibig sabihin lahat ng sustansya na andon pero walang nitrogen. Ganon din sa iba pang mga sustansya. So ano po bang ibig sabihin ng minus minus na yan? Ibig sabihin po niyan, ah, dahil nga nandun, kompleto ang sustansya dun sa isang sachet, ah, pero walang sustansyang nitrogen. So sino pong magbibigay ng sustansyang nitrogen dun sa palay? Ang magbibigay po ay yung lupa mismo na kinuhaan. Yan. So, kung makita nyo na madilaw, kulang sa suwi, ibig sabihin yung lupang kinuhaan nun ay kulang sa urea. Yan. So, may uh, ang gagawin po dyan, yung minus N, ikukumpara sa NPK, dapat magkasing parehas sila. Kung hindi sila magkasing parehas, uh, ibig sabihin may problema dun sa sustansya na yun, sa inyong tubigan. So, dito, papapansin nyo, minus N, minus P, minus sulpor, uh, minus F, o yung iron. So, ito yung mga sustansya na kailangan nung palay para siya ay maging uh, maganda ang bunga. So... Ganyan po. So, ang paraan ng pagsusuri ng lupa ngayon. At sa likod ng moet kit na yan, mayroong recommendation kung anong abono at ilang sako ang inyong ilalagay. ayano So, yan po. Isang ano yan. Mga isang butil lang ng pala yan. Isa, dalawa. Isa hanggang dalawang butil ng pala. Pinakamarami na yung tatlo. Okay. So, paano po ba natin kikilalanin ang mga pataba? So, meron po ta meron po ako nilagay dito na mga common na pataba na binibili natin sa ating sa agricultural supply. Meron pong tinatawag na 4600 o yung urea. Meron namang 2100 with uh, 11 sulfur o ammonium sulfate. Merong 1620 o yung ammonium phosphate. Merong 14 14 14 or yung 16-16-16 o complete fertilizer. Meron din naman tinatawag na 0060 o morate of potas. Ito ho yung kulay orange na kalimitan natin na ginagamit na pampatamis sa ating halaman. So, ano po ba ang mga trabaho nitong mga numero na ito? So, ginawa ko po, hinati-hati ko na po sa gitna. So, ito pong nasa left side, ito po ay Uh, nitrogen. Yan, yan po ang nagre-represent sa nitrogen. Ito namang nasa gitna, ito po yung nagre-represent sa phosphorus. At yung nasa parting dulo, uh, kanan, ito po yung nagre-represent sa potassium. For example, 4600. Ibig sabihin, kung may numero dyan, sa tapat ng nitrogen, ibig sabihin, available sa kanya, yung abunong yun, o 46%. Nitrogen. Uh, 0% ang phosphorus, 0% ang potassium. Meron namang 14-14-14, kumpleto 14, 14, ang lahat ng element, may nitrogen, may phosphorus, may potassium. Meron namang 0060 na ang available lamang ay 60% uh, phosphorus. So bakit po ba iba-iba 'yan? Bakit hindi na lang iisang klase ng abono? Kilalanin po natin. Ano po ba ang trabaho ng NPK? sa paglaki ng ating halaman. Sa madaling salita po, ang N ay nagpapaberde sa ating halaman. Yan, yun ang trabaho niya. Kaya pag gusto mo bumerde ang halaman mo, lagyan mo ng urea, nitrogen. Ayan, oo. Ayun pong P. Ang phosphorus naman po ay nagpapaugat at nagpapadami ng suwi ng ating palay. Ayun ang trabaho niya. At yung potassium naman, o yung K, uh, siya po ang nagbibigay tibay laban sa sakit at peste. Pinapatibay ang katawan ng ating palay para makaiwas din tayo sa sakit at peste. Kasi pag matibay, matigas ang katawan ng palay natin, eh, ay sakit ang ipin ng mga manunipsip natin o manunurok na mga insekto. So nagpapalintog din po ito ng butil. Ayan, meron po akong separate topic anong trabaho ng potassium, nagpapalintog po ng butil yan. At syempre, yung sulfur, ito po ay yung kinakailangan sa tamang paglaki at paggulang ng halaman. Yan. Ito po katulong ni nitrogen. Yan. Katulong po ni nitrogen yan, sulpor. O, oh, yan. So, yan pong mga abono na yan, yan po ang ibig sabihin yan. Kaya po, may mga timing, perfect timing kung kailan natin ilalagay talaga yung mga abono na yan. Kasi for example, bata pa lang ang palay mo, sabihin na natin, nakakatanim lang. 14, 0 to 14 days, kakatanim lang. Anong ilalagay mo na abono? Gusto mo bumerde? Lagyan mo ng urea? So, sa aming pagtingin at pag-aaral, mali. Dahil ang urea, biberde nga ang palay mo, pero kaya bang ubusin lahat? Uh, kaya bang ubusin lahat nung maliit na palay ng batang palay yung 46% na urea na ibibigay mo no uh, kailan ba dapat lagay ang urea ayan uh, complete fertilizer kailan dapat ilagay sabi nung iba sa panahong nagsasapaw bakit sa panahon po bang nagsasapaw uh, kailangan pa nating pasuhihin at paugatin ang ating halaman oh di ba o baka hindi na. Hindi na natin kailangan 'yan. Kaya kailang ilang no, uh, ibang numero ang kailangan natin gamitin. Okay po. Ayan. O. So ano po yung dapat na pataba? Oh, ito po. Sa isang hectare palayan, ito po ang dapat nating ipataba. Ayan. Ang una pong pag-aabono o yung pagpapataba, ang mas maganda pong ilagay natin complete fertilizer o yung 14-14-14. Bakit po? Sapagkat ang complete fertilizer ay kumpleto ang sustansya. Kailan po ba ilalagay? 0 to 14 days. Ayan. Gano'ng karami? 3 hanggang 5 sako sa isang ektarya. O bakit po? Pag-aralan natin. Ang complete fertilizer, merong 14% nitrogen para bumerde ang inyong palayan. 14% phosphorus para naman magkamero ng ugat at suwi, ang batang palay at 14% potassium para matibay ang katawan ng palay ninyo. At bakit naman zero hanggang 14 days? Siyempre, sa mga sahod ulan, kinakailangan pabauna na natin ng abono ang ating palay dahil hindi na natin ulit alam kung kailan ang timing ng pagulan. So kung sa huling paghahagod, kinabukasan pagtatanim na ng palay, sabugan nyo na agad ng abono para sila ay may bao na sa kanilang paglaki. At hanggang 14 days sa mga may patubig naman, bakit? Maaaring maulan, hindi kayo makapag-abono, o maaari din namang may schedule kayo sa patubig, hindi kayo agad makapag-abono. So hanggang 14 days, maganda po ang paglalagay ng complete fertilizer. 3 to 5 sako, bakit? Siyempre, may mga lugar tayo na Uh, at may mga variety tayo ng palay na hindi naman malakas sa sa abono. So ito ho kasi'ng ginagawa kong pataba na ito. Ito ay general recommendation. Kung sakaling wala kayong mulit, hindi nasuri ang lupa nyo, pwede niyo pong gawin ito. Ayan. Kailan po ulit magpapataba yung second application? Ah, uh, 25 to 30 days after transplanting o pagkatapos ng lipat tanim. Pwede kayong maglagay ng 16-20-0. Bakit? 16% pampaberde, 20% posporos, pampaugat, pampasuwi. So mapapansin nyo, kaunting porsyento lamang ng nitrogen ang ibinibigay habang lumalaki ang palay dahil yun ay sapat na sa kanila para sila ay lumaki. Kasi kung mas malaking numero ang ibibigay natin, mamumualan sila, ayan ay hindi nila kakainin at yan ay masasama lang sa hangin o kaya ay matatapon lamang ano po. So 25 to 30 days, 1.5 to 2 bags. Ito na may optional kung wala kayong budget, ay di wag na kayong maglagay pero kung may budget naman ay di pwede rin. O pwedeng ay yung first at third yun lang talaga ang ilagay ninyong paraan ng pagpapataba. Ngayon, sa panahon ng sa third application, ang kinakailangan nating ilagay 4600. Yan. Dito muna tayo sa 4600. Bakit? Dahil ang palay natin ay 45 to 55 days after transplanting at inaasahan natin na sila ay naglilihi at buntis na. Katulad ng ating mga misis kapag naglilihi at buntis, binibigyan natin ng mga gusto nila na hilingin ng mga pagkain o ganun din sa palay. Kapag sila ay naglilihi at buntis na, kinakailangan lagyan natin ng mas maraming amount ng Nitroheno o urea para mas marami silang maging butil. Ayun ang technique doon. Ano ho? At gano'n karami? 1.5 to 2 bags per hectare. Ngayon, kung gusto mo naman na maging malintog at mas matibay ang katawan ng inyong palay, uh, yan. ang kinakailangan mo o mas mabigat ang palay, yung urea, hahaluan mo ng 0,060. Yan. So, pansinin mo, 46, pampaberde, wala ng posporos, walang potassium. Pero dito sa 0060, walang urea, walang posporos, pero may potassium silang paghahaluin mong dalawa. At pag yan ay nag-combine, siguradong marami kang aanihin. Yan na po ay subok na subok na. Gano karami? Isa hanggang dalawang sako. So, may total po, 6 to 11 sako ang pwede nyong ilagay. Nasa sa inyo na po yan. Pwedeng sa panahon ng tag-ulan, 6 bags lang dahil ang kulog at kidlat ay pag yan ay umulan may kasama na yung urea. At sa panahon naman ng summer, uh, malakas kumain ng abono ang palay natin sapagkat malakas ang sikat ng araw ganang gana silang magluto ng pagkain sa pamamagitan ng sikat ng araw at ng tubig ang tawag natin doon photosynthesis. Ayan. So, tuturo ko po sa inyo kung paano po ang perfect timing ng paglilihi at pagbubuntis. Kaya yung pong napaglalagay ng abono. Kaya yung 45 days, ito po yung mga mababilis anihin. 55 days, ito naman yung timing sa paglalagay ng abono sa matagal anihin na palay. Ayan. Kung gusto niya naman po na saktong-sakto lang ang paglalagay nyo ng urea habang lumalaki ang palay, pero pwede ka po kayong gumamit ng lip color chart. Ito po ay mabibili din sa Phil Ito po ay isang parang plastic na ruler. Mga 50 pesos siguro. O to 60 pesos. So, malalaman natin dito kung kailan kayo maglalagay ng nitrogen. Ipapatong nyo lamang yung dahon ng palay. Yung pinakabatang dahon ng palay. So, paano natin malalaman yung pinakabatang dahon ng palay? ah uh, o yung pinaka mura, o yung sakto lang na dahon hahaplusin nyo lang yung palay buhat sa katawan pataas yung pinakamataas na dahon ng palay sa isang punuan yun ang ipapatong nyo dito at uh, malalaman natin kung kailang kayo maglalagay ng urea so, halimbawa po um, sa sabog tanim kung sabog tanim yung palaya nyo pag uh, mababa sa sa 3 number 3 ibig sabihin mga nasa number 2 ang kalimitang reading nyo kailangan nyo ng mag-abono pag naman sa lipat tani mas mababa sa number 4 puro number 3 at number 2 kailangan nyo ng mag-abono ng urea so gaano karami meron po yung babasahin sa likod kung gaano karaming abono po ang inyong ilalagay ayan so kailan ito matatapos na ilagay Uh, gamitin o matatapos gamitin kapag ang pala niya naglilihin na automatic na 'yan kailangan yung lagyan ng urea at potash. So ito po yung mga tipid tips lang po natin. So pantayin natin lagi ang lupang tataniman para kapag naglagay tayo ng abono, uh, pantay din ang distribution ng abono hindi parang mapamapa -mapa ang ating uh bukerin dahil ang nagdadala ng abono Uh, sa katawan ng palay ay tubig so kung latag ang maganda ang tubig latag din ang abono timing ng pagpapataba o oh, syempre sabi nga natin yung mga figures natin 0 to 14 days 25 to 30 days 45 to 55 days yan yung mga timing ng pagpapataba at yung timing ng tamang klase ng pataba sa mga panahon na yun dapat po tanda po natin yun o siyempre gagamasan muna natin ang ating palayan bago maglagay ng pataba dahil yung mga pataba na inilagay natin ang hindi gamas ang palayan ang nakikinabang po ay mga damo at mas mabilis silang kumain ng sustansya kumpara sa palay natin so yun lamang po at uh, subscribe, like and uh, share na rin sa mga iba pa nating mga kakilala magsasaka para po tayo ay makatulong na rin sa iba at para ma-update na rin po kayo sa mga bago pa nating ipopost na topic uh, yun lang po at ito po si Kuya Harvest ulit